Madalas mo din ba nagiging problema yung high ping sa mga online games like Wild Rift, Call of Duty, Mobile Legends at PUBG? Yung tipong green ping ka naman pero biglaan sa gitna ng game nagre-red ping ka? Kung problema mo yon, panoorin mo yung buong video dahil yun yung pag-uusapan natin kung paano yun masusolusyonan. Calling out Mayday. So para sa video na to, gagamit tayo ng APN or ng access point name. So para ma-access yon, open nyo lang yung settings, hanapin nyo dito yung SIM card and mobile data, hanapin nyo dito kung ano yung SIM card na ginagamit ninyo, tapos pindutin niyo yung access point name. Ngayon, bago ko ipakita sa inyo yung settings, papakita ko sa inyo muna yung speed test saka yung download speed niya. So try muna natin mag-speed test tayo gamit yung Ookla speed test para makita ninyo kung gaano kabilis at ka-stable yung internet na to. Tapos try natin manood mamaya sa YouTube at try din natin mag-download ng mga file. So dito, pag nag-speed test tayo, makikita nyo yung ping natin is 29 ms lang, pero yung jitter natin is 6 ms lang. So ibig sabihin, hindi masyadong magbabago-bago yung ping natin. Ang mahirap kasi, mababa yung ping mo tapos yung jitter mataas. Ibig sabihin, hindi stable yung ping na yun. Pero as you can see, sobrang baba lang ng jitter natin. Ngayon yung download natin, 19.7 Mbps. So pwede na yun. So take note, ang Go mo is Globe din. So medyo mahina yung signal ng Globe dito sa Bulacan. Pero makikita nyo, meron tayong 19.7 Mbps at meron tayong upload speed na 1.77 Mbps. So hindi naman natin nahabulin dito yung magpag-i-stream, kaya okay lang na medyo mababa yung upload speed. Ang mahalaga dito, at least umabot siya ng 1.77. So ngayon, tatry natin mag-YouTube para makita ninyo kung stable ba siya, kung kaya ba niya mag-play ng mga 1080p na video. So try natin. So maghanap lang muna tayo ng 1080p na video. Okay, so ito parang maganda to. Ito, skip lang muna natin yung ads niya. Then play na natin. So yun mga kaboom, makikita nyo, nagpe-play siya. Hinaan ko lang yung volume. So makikita nyo, nagpe-play siya 240p. So babaguhin natin yan. Change natin to 1080p yung video. Okay? So ngayon, makikita nyo, pag forward natin, so nagpe-play. Forward ulit natin. So nagpe-play agad. So ibig sabihin, mabilis. So makikita nyo, may nag-comment pa sa baba, who came for speed test. So madalas kasi ginagamit yung gantong klaseng video pang speed test. Kung naglo-load ba agad yung video, or hindi. Pero makikita nyo, naglo-load yung video at gumagalaw. Ngayon, try naman natin. Open natin yung browser natin. Then, try natin mag-download ng file. Ito, PUBG Mobile Traverse. Ito yung bagong version ng PUBG. So, try natin i-download. So, 990.3 MB. So, hindi ko naman tatapusin yung pagda-download niya. Pero, gusto ko lang makita ninyo yung speed niya. So, makikita nyo, umaabot lang. 10 minutes lang. Bumababa pa siya. 9 minutes na lang yung pagda-download niya. So, umaabot tayo ng 1.6 to 1.9 MB per second. Which is okay na yun kasi mabagal talaga sa amin yung Globe. So, ngayon, i-stop ko na yung pagda-download niya. Okay? Stop lang natin yung download niya. Then, papakita ko na sa inyo yung internet settings natin. So, open lang ulit natin tong access point name. APN name natin is Voda Game. Actually, any name naman kung ano yung gusto niyo pwede yan. Tapos yung APN natin is pp.vodafone.co.uk. Yun yung APN natin. Tapos yung username natin is web. Yung password natin is web din. So username and password ay web. Tapos authentication type is PAP. Or CHAP. So, PAP or CHAP, yan yung authentication type. Yung APN type, makikita nyo dito, sobrang dami. Pero kahit default lang yung ilagay ninyo, pwede na. Tapos yung APN protocol natin is IPv4, IPv6. Then yung bearer natin, lagay nyo na lang sa unspecified. Tas okay. After nun, isave nyo na. So ngayon mga kaboom, ang gagawin ko, ibabalik ko to my Globe Internet Postpaid yung settings ko para makita lang ninyo kung ano mangyayari pag binalik ko yung settings niya sa default. Ibig sabihin, makikita ninyo kung bumagal ba yung internet ko
or parehas lang? Kasi may mga nagsasabi na iba sa inyo na nakadepende to sa signal, nakadepende sa location, parehas lang naman yan, gawa-gawa lang naman yan, which is may mga part na totoo naman, like for example sa location, nakadepende rin talaga yon, pero at least magagawa na kasi ng APN, makakatulong to kahit papano sa inyo na mapabilis yung internet ninyo. So ngayon makikita nyo, nag-i-speed test ulit tayo, pero ang gamit ko na ngayon is yung default na APN. Pero as you can see, grabe dito pa lang makikita nyo na. Ito yung sinasabi ko kanina mga kaboom, yung ping natin is 40 ms, so medyo tumaas, kanina 29 lang. Pero yung jitter natin, yun yung may pinakamalaking pinagbago. So from around below 10 jitter natin, ngayon umakyat na siya ng 36 ms. Ibig sabihin kahit na yung ping natin is 40 lang, dahil mataas yung jitter natin, magfa-fluctuate yan. Ibig sabihin yung ping natin pwedeng magpula, pwedeng mag-green, tas mag-yellow, tas magpupula pag naglaro tayo ng games. Tas makikita nyo yung download speed natin is 1.39 lang. So sobrang baba. Tapos yung upload speed natin, umaabot lang tayo ng 0.03, which is napakababa nun mga kaboom. So ngayon kung titignan natin yung result, kanina umabot tayo ng 9.7 and 1.77. Ngayon umabot lang tayo ng 1.39 and 0.03, which is masyadong mabagal. So yun mga kaboom, sana may natutunan kayo. Don't forget to like, comment, and subscribe. Ingat kayo palagi at maraming salamat.